Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. It's Karen here. And para po sa mga bago pa lang dito sa ating YouTube channel, please do click the subscribe button and idamay nyo na rin po yung notification bell para po notified po kayo every time na may mga bago tayong videos dito sa YouTube channel natin. So for today's video guys, dumating kasi kanina yung in-order ko sa Shopee na medyo trending ngayon. Hindi ko alam kung hanggang ngayon trending pa rin. Pero kasi may nakita akong video sa Facebook last time na yung laruan na washing machine ginagamit na panglinis ng blending sponge. So, na-curious ako and naghanap ako sa Shopee and luckily nakakita naman ako. Actually, marami doon. So, pili na lang kayo kung ano yung gusto nyo. And, 2 weeks ata to bago dumating sa akin kasi this is from China and dumating siya kanina and ito yun. And, ayun, buksan natin siya. I-unbox natin siya. Ito yung itsura niya sa loob. Naka-bubble wrap naman tong lalagyan. So, ito yung itsura ng box niya. Kulay black yung in-order ko dun. Kasi parang common na yung kulay pink. And hindi ko mabasa yung mga nakasulat dito kasi Chinese characters sila. So, ayan yung kanyang itsura. So, ayan. Buksan na natin siya. Kasi excited na rin akong matry ito. Kaya pagkadating niya, nag-set up na agad ako para makapag-film. So, pagbukas ng box, wala nang laman sa loob. Ito, yung laman. Nakalagay siya sa parang balot ng mansanas. Tapos, ito yung product. Pero feeling ko, mas cute yung kulay pink. So, kasi gusto ko para maiba naman. Tsaka magiging mainit sa mata niya na kasi pag kulay pink eh. Kaya, itong black yung in-order ko. Ito yung itsura niya sa loob. Ay, sa loob. Ito yung laman ng box. Ito yung loob niya. Yan, may ano siya. May takip. Tapos may kasama siyang ano, pandikit. Yung dito, ilalagay mo dito eh. Sticker. Tapos ito, hindi ko alam kung natatanggal ko kasi ito nakalagay dito sa drawing natatanggal eh. Pero hindi siya ayun, tanggal ko na siya. So ayan, natatanggal siya. Kasi yung pink na variant, yung nakita ko doon, wala siyang ganito. Hindi ko alam kung para saan to. Kung nakakalinis ba pag may ganito. Tapos yun lang, may hose din siya, yung pang drain ng tubig. Tapos ito yung switch niya. Yun lang naman. Tapos ito yung lagayan ng battery. May ano siya, nakatornilyo. So tanggalin muna natin para magamit natin. Naku, hindi kasya. Hindi kasya yung screwdriver. Maliit masyado tong ano. So, aalisin ko muna to guys. Babalikan ko kayo kasi maghahanap lang ako ng screwdriver na pwedeng mag-fit dito. So, bale yun guys, na-open ko na siya and hindi siya pwede nung walang tornilyo kasi natatanggal to. Maluwag yung kapit niya. So, ang battery niya is 2 AA yung kailangan para mapaandar natin to. And, meron ako ditong battery na binili ko lang sa palengke. So, ito yung gagamitin natin. So, bago lang. So, medyo kinakabahan pa ako actually kasi baka hindi gumana eh. Pero sana gumana kasi
Pag sa Shopee kasi, ang hirap magbalik ng item. Hindi kagaya sa Lazada, kahit sa ang LBC mo siya dalhin, mare-refund agad. So, ko-close ko lang. Nalagyan ko na siya ng battery. Ko-close ko lang nung ilalak ko lang ng tornilyo para magamit na natin siya. Saktong-sakto kasi madumi yung mga brushes ko. Gusto ko rin siyang matry sa mga brushes. Para kasi minsan 'di ba pag nalilinis natin yung brush or sponge, minsan kahit di naman natin gusto, parang minsan na pupuwersa natin, kawawa naman yung mga tools, 'di ba? Pag ito sakto lang ang pressure. So ayan, na ilock ko na. Ayan. Gunting yung ginamit ko, guys. So, tatry na natin. Usually, pag naglilinis ako ng brush, ito yung ginagamit ko, yung laruan ng anak ko. Dito ko kinakaskas yung brush. May, dati, sa, yung parang egg, yung nabibili din online, egg brush cleaner ba yung tawag dun? Yun. Tapos, parang nahulog siya dun sa likod nung lagayan namin, yung pasimano namin doon, na hulog siya, hindi ko na makita. Kaya ito na yung ginagamit ko ngayon. Tapos, yung sa sponge naman, lang, piga-piga lang. Kasi, once na-try ko siya sa yung egg brush cleaner, naging ganito siya, guys. Yung, na siya, bawal pala siya doon kasi masyadong sensitive yung blending sponge pagka ikinaskas mo sa mga ganun. So, ayun. Tatry natin tong mga luma kong sponge. Hindi ko na ginagamit tong mga to. Kaya ganyan na yung itsura nila. Sobrang dudumi na. Tatry natin kung maaalis pa yung dumi nito. And yung ginagamit ko ngayon na sponge, yung na-feature ko sa last video, which is yung Says Lady na blending sponge. Ito, lilinisin din natin siya. And then, yung mga madudumi kong brushes, tatry natin siya kung malilinis. So, yung ginamit ko dun sa makeup look ko, yung rainbow na eyeshadow, ito yung mga ginamit ko. Bali, ayan guys, ayan yung ating washing machine. Tapos, lalagyan natin siya ng tubig. Pasensya na kung magalaw yung video. Ayan, siguro tama na yan. Tapos, ang ginagamit ko kasi sa paglinis is yung shampoo ng anak ko. So, lalagyan natin. Tapos, try muna nating haluin yung water and yung, oh no, umaapaw siya, beshi. Feeling ko may mali. Parang dapat nakalock tong dito. Pero hindi siya nalalak eh. Kasi maingay siya. Parang may hindi tama. Ayan. Ingay na naman niya. So, feeling ko dapat talaga parang naka-fix siya doon, naka-lock. Pero hindi siya nalalak. Ayan, hindi siya maingay pag ganyan. Pag nagsasara to, medyo naingay siya. Wala sa pwesto. Ko rin guys, hindi ito makakatulong na malinis yung sponge. Kasi, parang nakukover niya tong yung naikot. So, ayan guys, naalis ko na yung kanina. Tapos, try natin. So, ayan, medyo mas tahimik siya. And, walang level yung intensity ng pag-ikot niya. Ganyan lang siya. So, try natin. Unahin natin tong ginagamit ko ngayon na sponge. So, ayan. Pag may laman siya na
pag may linilinis siya na item, parang okay naman, malakas din ang puwersa niya. Mama, what did you say the water? See what did the bubbles? Opo. It is non-punch. And what did Ayan. Take time lang tayo para talagang malinis niya yung sponge. see this brush? See what is brush and makeup. Diba? Yan na makeup, brush na makeup. So, tingnan natin kung... May potato to So, wash. ayun. Ayun, may spot na nagkulay green na. Yung bumalik na sa dating kulay yung sponge. Pero hindi yung buong part na linis niya. So, try Mama. ulit natin. Mama, what did you see that? Try natin na dagdagan yung tubig. Yan, para hindi mahirapan yung machine. Machine. Nadagdagan siya ng tubig, medyo umiikot na siya. Naiikot niya na yung sponge. So, tingnan natin. Feeling ko hindi pa rin, may nakikita pa rin akong foundation. So, ayan. Feeling ko baka mahirap lang talagang linisin tong klase ng sponge na to. Try natin sa ibang sponge, yung mga luma kong sponge, i-try natin siyang linisin dyan. Add tayo ng tubig ulit, tsaka ng shampoo. So, yan. I-try natin yung sponge ko dito. Ito, try natin to. Itong luma ko ng sponge. So, yan. Look at the sponge. What is the money? Yeah, mommy. Medyo kailangan kasi mag-absorb muna ng tubig para lumabog siya. Wait. This is the money. Pero feeling ko baka hindi na rin niya malinis kasi lumang sponge na yan. Kumbaga, matagal na yung pigment dyan. And hindi lang siya safe pag umaapaw kasi mababasa yung battery. Parang hindi niya naabot yung pinakailalim. Yung nagpapalinis nung ano. Stop natin. Feeling ko ibibigay ko na lang to sa anak ko para may laruan siya. Kasi hindi siya. Ayan! Shucks. So, ito yung itsura ng sponge. Ayan. Super dumi pa din. Wala siyang nagawa, guys. So, ayan. Wala. Madumi pa din siya. So, try naman natin sa brush. Baka sa pag-brush yung nilinis, carry naman siya. So, ayan. Lagay ko lang tong brush. And, i-on natin yung alalayan nyo lang ng konti kasi hindi niya kaya. Hindi niya masyadong nadadala yung brush. So, ayan. May pigment pa din. Ngayon naman, try natin pag nakalagay to, baka naman nakakatulong talaga tong bagay na yan. Kasi hindi naman siguro yan ilalagay dyan kung walang use. So, yan. Try nating dagdagan ulit yung water. And then, lagay ulit tayo ng
shampoo. Tapos open natin. So, yun, na-stuck siya. Inalis ko muna guys yung takip. Natatanggal naman siya kasi feeling ko abala siya dito sa bagay na to. Nasa stop niya kasi. Wait. So, yun, try natin. So, medyo maingay lang talaga guys. Yan, pag nilabog mo yung brush, wala na. Layo ng umikot. So, wala. Wala. Feeling ko mas hindi malilinis kasi walang ano eh. Wala siyang nagagawa. Ang ingay. Ang ingay nito. Try natin ulit ilubog yung sponge. Yan, umiikot naman. Hindi lang ako sure kung malilinis niya yung product. So, yan, hindi siya maingay. Tumahimik na siya. Pero feeling ko, wala, umiikot lang siya pero hindi siya nakakalinis. So, yan. So, ayan guys. Yan, after ilang minutes na paikot-ikot, wala. Sobrang dumi pa rin niya. Wala siyang nagawa. Lalo na nung binalik ko tong tinanggal natin kanina. Mas lalong hindi na siya nakakalinis. So, I think hindi to effective na panglinis ng makeup tool. So, ayan guys. Ang final verdict ko dito sa washing machine na toy na to is feeling ko hindi talaga siya meant to be na panglinis ng mga makeup tools. Siguro kung yung nakita kong video dun sa Facebook na ginagamit to na panglinis ng sponge, siguro nakatuwaan niya lang. Siguro may anak siya na may laruang ganito, tapos nakatuwaan niya lang na itry na ipanglinis yung sponge. Tapos yun, nag-work naman sa kanya. Pero yun nga, sa akin hindi kasi nag-work. Talagang kahit basa na yung sponge, nakapag-absorb na siya ng tubig, tapos umiikot na dito sa laruan na to, wala pa rin, hindi niya nga natanggal yung pigment kahit dito sa brush, oh. Madumi pa rin talaga. And ayan, nabasa na kayo. So, ayun, I think hindi talaga siya meant to be na panglinis ng sponge. Talagang laruan lang talaga siya ng bata. And, pero, sana may, yung mga talagang nagbebenta ng mga washing machine, yung mga gumagawa talaga ng washing machine, makaisip din sila na makagawa ng washing machine para na ganito rin, pero mas heavy duty na pwedeng panglinis ng mga makeup tools. Kasi 'di ba, why not? Sure ako na marami namang bibili dyan. And ayun, babalik pa rin ako dito na sa panglinis na to ng brush. And ayun, nakakalungkot na hindi siya nag-work sa akin, pero nag-enjoy naman ako sa pag-try na tong laruan na to, and ibibigay ko na lang to sa anak ko, siya na lang yung maglalaro niyan. And ayun nga, ang isa pa, tagas ng tagas yung tubig niya, nababasa to, so medyo hindi rin siya safe. Ayan, mababasa yung nadali ko tong hose guys, na tapon yung tubig. So ayun, basa na ako dito. Basa? Basa na. Basa, Yung bibigay ko ano na lang lang to sa anak ko, siya na lang maglaro niyan. And maglilinis na ako ng mga makeup tools kasi ang dami nito, sobrang dudumi na nila. Ayan no, kahit piniga mo na yung sponge, may mga dumi pa rin talaga. Hindi niya talaga nalinis totally.
So, ayun, hindi ko siya marirecommend talaga na pwedeng panglinis ng mga makeup tools. And ayun, sana nag-enjoy pa rin kayo dito sa video na to kahit na medyo epic fail yung pag-try natin dito sa laruan na to. Pero kung interesado pa rin kayong bumili para sa mga anak ninyo na gustong magkaroon nito, ilalagay ko yung link ng pinagbilhan ko sa description box. And ayun, magkita-kita ulit tayo guys sa aking next video. Bye!